Tiogtong mga friends. Okay, buksan na natin to mga friendship. Unahin natin to mga friendship ang galing kay Lex. Lazada. Sino si Lex? Hindi ko kilala si Lex. Bilisan natin. Surprise. First item. Anong first item mo dyan, sir? Tada! Ano to? Buksan mo. Proud race? Bakit? Human. Human si... Oh! Human. Beke naman. Oy, jogger. Jogger pants. Jogger na kulay red. Gusto ko yung red. Pink yan. Pink? Paano naging pink? Itabi mo nga yung pink sa red. Tadang! Sige, red. Red. Oh, ano Pakita na mo lang? mayad. Push na lang. Wala, ang ganda. Mas Parang red, girl. parang maroon. Parang red na Basta, pink. pakita mo, original price. Ang original price, Pakita mo doon, 1099. original price. Sino? Yung tabunan mo. Yung tabunan mo, sir. Original price, 1,099. Pero, magkano bili mo? 329. Uy, Kasi 329. nag-70% sila. Guntingin na natin. Bigyan mo na, friend. Diba? So, ito pa, friend. Mga friendship. Uy, Pares. Yes, Terno. friend. Terno yan. Terno. Terno yan, friend. Oh. 1. 1,000. 1,000 din ba yan? 1. 1,1? 1,2. 1,199. 1, 2. 1,199. And then, Piso na lang. 359 din siya, friend. So, di ba 70% off? Ano na ginambal ko Iba sa talaga mga mga friends pag naka-TPC, friends. Kita mo na natin, friend. Yan, friend. O, tanawa. Click lang sa add to cart lang mga friends. Add to cart lang mga friends. And ito din, friend. Yun, partner sila. No? Yun. So, diba? Tapos, plus, discounted pa ako kasi pag dalawang item kinuha mo, less 25% pa yata or 20%. 500 plus na lang kung dalawa. Friend! Kaya pala mga friends. Kaya mo na. Pagbabae, Ilang gabi na siyang puyat mga friends. Nakikita ko siya laging tuplok ng cellphone niya mga friends. Ating gabi na. Pindot pa rin ang pindot. nag-video kami, friend. Di-post ka dara, friend. Bay na siya da. Ay, ito pa pala friend. Kalimutan ko. Galing kay Lazada friend. Sada. Friend. Parang stricto yung pagkabalot friend. Oo, friend, kasi babasagin. Maganda yung packaging niya friend. Ano to? Buksan mo, friend. Pangpa-airset. Pangpagwapa mga friend. Pakita mo, friend, kung binubuksan mo talaga sa friend. Binubuksan ko talaga siya friend. Ayan no. May karton. Sada! Ano to? Yung may hyaluronic acid, friend, na hydration. Kasi naka 50% off din siya, friend. Kaya binili ko rin siya sa Celetec. Para saan to? So, Lazada Mall talaga siya, friend. Para saan yan? Moisturizer, friend. Kasi Sa mukha? ubos na yung ES, friend. Imo ng isa, friend. Mga pang-moisturizer dito yan, friend. So, dalawa siya, friend, kasi 50% off. 499 original price. Tapos, 249 na lang siya, friend. So, kaya dalawa kinuha Ito pa, na. friend. Ano? Peach care yun, friend, for girls. Hindi mo kailangan to, Swipe friend. yun. Swipe. Wala, ba't may ganyan? Ah, okay. Matte primer. Pangmuka siguro yan mga friends. Di ko alam. Primer ng Celetec pa rin, friend. Kasi puro Celetec yung binili natin. UL, company. Yan. Celetec, friend. Ito na naman, friend. Ito galing. Alam, Shopee, friend. friend. Shopee. Shopee daw. Salamat, Shopee. Tading. Buksan natin. Baka may mabuksan tayo ng hindi natin alam. Sigaw doon sa bubong, friend. Ha? Sigaw doon sa bubong. Sumigaw kayo dyan, friend. Kahit magsabong pa kayo dyan. Magsabong tayo. Pasko na. Pang Pasko decoration na. yan, friend.
Pasko na. Salamat, Shopee. Sabihin mo, salamat, Shopee. Salamat, Shopee. Salamat, Shopee. Wala, niliit ka lang niya. Wala. Nilaglag, mga friends. Nalaglag. Salamat, Shopee. Decoration yan, friend. Salamat, Shopee. Salamat, Shopee. Na ano siya, nabungkag. Kasi from China pa yan, friend. Kaya nabungkag. Wala Ito na, yung friend. lights niya. Ito yung Christmas light. Stars. Star. Ito pa nalaglag. 3. Okay, next. Next is Yung isa muna, friend. Kasi makapal yan, friend. ito? Oo. Ano ba to? Buksan mo, friend. Ano yan? Galing nga ito kay Shopee kasi kulay orange, mga friend. Shopee yan. Shopee nga. Kunwari, pipiki tayo, friend. Ay, hindi na bunting. Dami kasing kalandian. May papikit-pikit pa. Sa likod ko, tawa ng tawa. Parang tanga. Ano, bawal sabihin yan sa ano. Pakita mo, friend. Order mo yan, friend. Ano to? Order mo yan, friend. Order ko to? Wala naman akong in-order na ganito. Tadang! Buksan natin. 4 na piraso, mga friend. Na? Fashion store. Buksan mo yung isa. Dito may logo kasi. Buksan natin, mga friend. Jogger pants. Oh, ganda. Oh, pwede na. Pantulog, mga friends. Pwede na to pang construction, mga friends. Para hindi tayo maabugan ba, maabugan. Maabugan means ano ba, mga friends ba, yung alikabok ba, alikabok. Sensitive kasi ang skin natin. Same lang yan. Ay, paras lang to lahat. Oo. Ito, Yan lang yung iba. ito iba, Adidas. Akin yan. Yung Adidas. Yung stripes niya, Adidas. Adidas. Yung stripes niya nga, Adidas. Adidas. Yung stripes, Adidas, diba? Pag 3, Adidas yun. Oh. Yung stripes. Tadang! Ganda tela. Ganon din naman. Ganun din. Bagay mo natin. Pero mas maganda to, manipis. Kasi, ang patulog yun. Next, Next! friend. Ito galing kay Lazada to. Oh, from Tarlac yan. From Tarlac daw to. Hindi, ano, Shopee yan, Shopee. Shopee. Walang sinabi. Ano yun? Gigil ako eh. Oy! Cortina! Cortina pala ito. Oo, okay. Cortina. White. Ayan, kasi dyan yan, friend. Dito White. yan, friend. White. White, ano to, Katrina, cream. White. Cream ito. Ang Ito color. niya. Tapos, partneran ko siya ng... Chocolate. Chocolate. Parang manok dun. Parang manok namin dun. Nanalo yun. Ah. Tawag daw dun. White chocolate na manok. Ganito yung kulay. Brown. Tsaka white. White chocolate. Ano yan? Chocolate brown. Kaya nga. Chocolate. White Ayan. chocolate. Tapos, White ito chocolate. yung kasama niya for bintana. Kano to? Tama na yan. Ano? 150. Ay, mura lang. Yan. Binilhan din namin ng ano, ito, oh, sa likod namin. Yan, oh. Yan. Ayan naman, 315 yan. Yan. Pero ito, kasi short siya, pang window. Pang Ito man. Uy, wait lang. Ito pang window Ito kasi siya. naman. Kaya 150. Ayan. Ito naman. Pero mga friends, binuksan ko na to kasi kailangan i-check kung gumagana ba talaga, mga friendship. Ano to sa Business yan. business to, mga friends. TPC. Watawa. Cellphone to, mga friends. Sa TPC, secured ka. Kaya, mag-TPC na. 10. Na-check naman to lahat, mga friendship. 10 pirasong Kita mo sa kanila yung cellphone niya. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 na.
33 trend. 10. 33. 33. 33. 10. Ganito siya mga friends, oh. Oh. May pula siya, may red, may gray, may ganito, parang blue. Birthday mo? Hindi ko alam kung ano. Dalawang kulay. beses Madaya. Okay, may nagbigay po ng cake, friends, kasi may birthday yung kapitbahay. Birthday mo? Ilang birthday mo ba sa isang taon? Ay, close mo na yan, Batin. Hindi. Thank you for watching. Huwag na. Thank you for watching. Hirapan ako mag-edit. Thank you for watching. Bye-bye.